Turuan ko ngayon kayo kung paano magkaroon ng crispy and juicy na fried chicken. Siyempre, ang kailangan natin ay manok. Sa manok, kinakailangan para mawala yung lansa. Once na binili nyo yung manok, huhugasan nyo sila, huhugasan nyo siya, and then, lalagyan mo siya ng maraming asin. Depende sa dami ng manok, lalagyan mo siya ng asin, ibababad mo siya ng 24 hours. Pag nakalipas ang 24 hours, ganito na siya. Ito, nababad ko na to kagabi. Ito na siya. Ma-feel nyo na parang naging tender yung manok. Yan, makikita nyo siya. And then, kakailangan din natin ng itlog para sa yung coating niya na harina ay maging kumapit dito sa ating manok. Yan, ihahanda na natin yung harina. Kailangan din pala natin ng harina, ng garlic powder, ng onion powder, at saka asin. Yun lang yung gagamitin natin. Ito nga pala yung harina. Tapos, kailangan din natin ng asin. Ito yung asin, paprika, and then ginger powder. Yan. And then, kailangan natin ng cornstarch, and then, garlic powder. Lahat ng yan ay 1 tablespoon ng bawat isa, and then, imimix lang natin. Imimix lang natin dun sa flour. Lahat ng ingredients, hahaluin lang natin ng mabuti, at siguraduhin na lahat ng ingredients ay magkakasama. And then, yung sa kabilang lagayan naman, yung itlog, atin lang siyang babatihin, and then lagyan natin ng konting asin, and then ituloy lang natin ang paghahalo natin dun sa flour and dun sa iba pang ingredients. Yan, haluin lang natin hanggang makasigurado tayo na mix na talaga lahat. And then, may tip pala ako ibilalagay sa inyo. Hahatiin natin yung flour sa dami ng manok natin gagamitin. Kasi yung kalahati ng flour ay pwede pa rin natin, o yung mixture ay pwede pa rin natin magamit sa susunod nating pagpiprito ulit ng manok. Dahil dalawa lang yung manok ko ngayong ipiprito, kaya konting flour lang yung gagamitin ko. Ayan, hatiin ko lang siya, and then yung kalahati ilalagay ko sa container para sa susunod pwede pa ulit siyang magamit. Okay, ito yung manok natin. Nahugasan ko na to, na-drain ko na rin yung excess ng tubig. Una, lagay muna natin dito. Balutin natin ang ating mixture na, and then lahat ng part, pati yung loob, lagyan natin. Then, saka natin ulit ilagay dito. Okay. Lagyan natin kasi babalik ulit natin siya dito para mas marami siyang mas crispy. Yan. Lagyan natin. Yan. Para mas crispy yung chicken natin. Yan. Tapos, ganun lang din yung gagawin natin dito. Kuha tayo ng once na ma-shake lang natin yung natitirang sobrang harina. Lagyan natin dito sa dry plate. Lagyan natin yung isa. Gumagamit pala ako nito para hindi siya dumidikit sa kamay ko. Lagyan natin ito. Then, same lang ng isa. Pasayin din natin ulit siya ng itlog para
sa sunod na coating ay nakapit ulit sa kanya yung harina natin. Ayan. Okay na yan. Oops. Ayan. Then, ito na yung final coating. Ayan. Ito na yun. Tara, prito na natin. Ito yung mantika, sigurado yung mainit. Ayan, lagyan na natin. Sa mahinang apoy lang. Kailangan. Tayin lang natin ng 20 minutes bago natin balikan. 10 minutes, balikan natin. 10 minutes natin siyang iprito kabila. Another 10 minutes sa kabila sa mahinang. And then ito na po yung finished product natin. Napakasarap po ng fried chicken na to.